Hello everyone! This is Jane of MJ Digger TV and this is my story. Today's video po ay magluluto tayo ng pinakbet na may taba ng baboy po. So, ito po yung mga sangkap. Ipapakita ko po sa inyo. Mga sangkap natin. We have ito po, taba ng baboy. We have here the mixed veggie po ito. Yung nabili ko is mixed na siya. We have the soy sauce. May soy sauce po tayo. Seasoning. At saka ito po. Meron pa pala akong tomato dito na idadagdag. So, ito yung natin spices. So, ito po yung this is the tomato, dalawang tomato po. So, slice muna natin. Hugasan ko na, tapos na pong hinugasan yan. Dalawang piraso tomato, pero nasa option lang po yan kung ito po yung onion natin. So, yung mixed veggie is mura ko lang kung nabili doon sa market kasi pag Sunday marami kong nagpupunta doon. Nabili ko po yan nung nagpunta po kami sa city last Saturday. So, pag uwi namin kinabukasan is pumunta kami doon sa Carbon Market kasi nandoon po yung mga murang vegetables. Lagyan ko sana ito ng bawal, kaya lang ayaw po ng bawal po sa allergy po yung tiyahin ko, kaya hindi na lang. So this is it. Ito na po yung ingredients natin. Itong spices natin pala is yung taba ng baboy natin para palabasin muna natin ang mantika nito before natin i-add yung ating mga spices. Yan muna muna. Labasin muna natin yung mantika niyan para yun na rin yung mantika ng pork natin ang magluluto sa ating mga spices. So yan na po, start na po nagmamantika yung pork natin. So i-stir nyo lang constantly para hindi siya magdidikit at hindi masunog. Ayan na po siya, nagmamantika na po. So add na natin ang ating spices. Ibawang natin. I-ano lang natin sa gilid yung natin, yung pork natin. Bango-bango na yun.
ayaw nyo ng kamatis naman, pwede lang din. Pero ako, I love tomato kasi kaya lang ko. Wow, ito bang luto na. Then, yung spring onions natin. So, as maging drain pa yung ating pinakbet. Isa natin. Bangon. Colorful. It's a colorful pinakbet. So, it's yummy. So, add na po natin yung ating mixed veggie. Yan. Yung mga gulay natin. Yung vegetable, merong squash, merong sayote ata to, merong okra, merong spring beans. Mix talaga siya. And it's more healthy kasi marami sila. What a colorful, very colorful pakbet. Yan. So, so mix na natin to. So, mix lang po natin to. Sa ilalim ng mga spices natin. So, pinakbet is very yummy. Yan. So, mag-add na po ako ng ginisa. Ito yung seasoning mix natin. I'll add in na. Tapos, isang pack ko yung nilagay ko. Tapos, add tayo ng soy sauce. Tansyahin nyo lang kung gaano karami ilalagay ninyo. Ayan. So, mix natin ulit siya after adding the soy sauce. Mag-add po tayo ng konting brown sugar po para mag-complement doon sa saltiness ng ating soy sauce. So, yan, konti lang naman. At mag-add na din ako ng 1 cup of water kasi gusto ko po yung pakbet namin is medyo may konti siyang sauce. So, add in. Yan. Pero kung ayaw nyo naman maglagay ng water, okay lang din. Pero, ako mas gusto ko na meron siyang merong parang sauce. So, isi-simmer natin to for a couple of minutes para maluto na talaga yung ating mga veggie. Okay? So, yan. Tadam! Wow! Ito na po ang bango-bango niya. Sobrang bango at masarap-sarap niya. See? Pero lutuin ko lang talaga siya kasi mga tao dito is ayaw po ng half cook kaya medyo a couple of minutes pa para hanguin ko siya. Okay? Yan ang gusto po namin na pakbet. Para siyang isang para siyang mixed veggie na medyo may sabaw ng konti. Kasi mas nasasarapan lang kami sa kanyan kaysa na niya, napaka-usok. So, ito. Okay na yung squash niya.
So, couple of minutes pa para mag-ano na ko sa plate natin. Mag-plating na tayo. So, yan. Ang sarap-sarap. Ang bango-bango po. Super yummy. Ang ating pakbet is yan. Na po siya. So, ay. Dapat meron tayong sauce dyan. Yan. Mas masarap siya pag may sauce talaga. So, this is it. Our yummy pinakbet with sauce. May sabaw. Jan, jan, jan. Jan, jan, jan. Yum, yum. Ay, yummy niya. Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated po kayo sa next videos natin. God bless!